Bismillah wa salatu ala rasulillah wa Ang hadith na ito ay naisalaysay ni Imam Muslim. ayon kay Abu Huraira radiyallahu anhu, sinabi ng ating mahal na propita sallallahu salam, katunayan Bismillahirrahmanirrahim. na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hinding hindi niya titingnan at pagbabasihan ang inyong mga hitsura. Kahit gaano ka pa kaganda, kahit gaano ka pa kaputi, kahit gaano ka pa kakinis, hinding-hindi titingnan niya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ila amwalikum. At hinding-hindi rin pagbabasihan ni Allah at hinding-hindi niya titingnan ang mga yaman na mayroon kayo. Kahit gaano ka pa kayaman. Subhanallah. Kahit ano pa ang posisyong naabot mo dito sa mundo, let us see na naging presidente ka pa, hinding-hindi yan, titingnan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang ikaw ay maging isang kaibig-ibig na nilalang, nilika kay Allah. Ano ang basihan ng Allah subhanahu wa ta'ala? Walakin yanzur ila kulubikum wa amalikum. Tinitingnan niya Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga puso kung ano ang napapaloob dito. Tinitingnan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung sa puso ba natin ay may takwa may ikhlas may ikhlas hmm. may tawakal may pagmamahal kay Allah Subhanahu wa ta'ala may pagtatakot kay Allah Subhanahu wa ta'ala oh, may pagkatakot kay Allah Subhanahu wa ta'ala ito yung titingnan ni Allah Subhanahu wa ta'ala kung ano yung napapaloob dito pero hindi sapat ang tingnan ang puso hindi sapat kung ano ang napapaloob sa puso ila qulubikum wa a'malikum pati na yung mga gawain natin yung mga taong sinasabi nilang mahal namin ang Allah pero hindi sila nagsasala, let us see, totoo ngang mahal nyo ang Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong mga puso, pero hindi kayo nagsasala, hindi nyo uh, ginagawa ang obligadong pinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay isang kasinungalingan. Dahil titingnan din ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga gawain. So yung mga taong nagsasabi na dipindi na lang yan sa niya, ha? mabait naman ako, Nagsasada ka naman ako kahit hindi ako magsala, dipindi lang yan sa niya, mahal ko pa rin ang Allah. Na'udhu billah. Titingnan din ni Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong gawain. Ito ba ay mabuti? Ito ba ay masama? Bakit? Innamal a'malu bi miha. Dahil yun talaga yung titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano yung um, magagawa natin o di kay kung ano yung nagawa natin sa huling sa huling buhay natin dito sa mundo. La hawla wala quwwata illa billah. Kaya mahal na kapatid, kahit gaano ka pa kagwapo, kahit gaano ka pa kaganda, wala kang karapatang magmayabang sa mga kapatiran ng mga Muslim. Kahit gaano ka pa kayaman, wala kang karapatan dahil hindi yan ang basihan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oo, sabihin na natin yan yung basihan sa mga tao, di ba? Hmm. Minsan, pag maganda yung tao, pag gwapo yung tao, masya Allah, minamahal ng mga tao, masya Allah, kaibig-ibig sa mga tao, pag mayaman yung tao, masya Allah, muhtaram ladan nas. Mm. Ha? Malaki ang kita ng mga tao sa Kanya. Oo. Hmm. Uh, Masha' Allah, saludo sa Kanya ang mga tao. Pero, pero doon kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi ganyan. Uh, pero kay yeah. Allah subhanahu wa ta'ala, hindi yan ang basihan. Bagkus ang basihan ay kung ano ang nasa iyong puso. Paniniwala, pananampalataya, pagkatakot, pag kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagmamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala at pati na rin ang ating mga gawain. So ang hadith na ito, nagpapatunay lang na tayo ay pantay-pantay sa paningin ni Allah. Walang mayaman, walang mahirap, walang pangit, walang guwapo. Pantay-pantay tayong lahat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pinagkaiba nga lang natin ay kung ano ang napapaloob sa ating mga puso at kung ano ang ating mga gawain.